Isang magandang araw ho ng Lunes sa inyong lahat mga kababayan. Welcome ho sa ating programa CLTV 36 News Stream. Yes, araw ho ng Lunes ngayon, April 7, 2025. Time check muna tayo, 10:15 ng umaga. Maraming salamat kay Jake na siya hong tumimbre sa atin. Oras na para pong balita. At siyempre, ito ho'y simulcast na napapanood din at napapakinggan sa iba't ibang platforms po ng CLTV 36. Siyempre mga kababayan, live na live ho tayo sa ating telebisyon via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At siyempre sa Air Cable Converge Channel 71, live din ho tayong napapanood sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon at dito ho sa lalawigang Kapampangan at mga karatig na lugar. Free TV Channel 36 mga kabalen. Siyempre sa mga social media platforms, live din hong napapanood ang inyong programang CLTV 36 News Stream sa atin pong Facebook page, gayon din ho sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman, saan ka pa mga kabalen? Ito ho'y ika nga ang pangako at misyon ng CLTV 36 ang makapaghatid po sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong may paggagamitan, at syempre, balita at impormasyong makatotohanan. Yan ho ang pangako namin sa inyo. Kaya naman, tuloy-tuloy ho tayo. Maraming balita ngayong araw pero silipin muna ho natin ang sitwasyon sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Para ho sa mga kababayan nating bumabiyahe dyan sa may Balintawak area, dito muna ho tayo sa pinakaitaas. Yung gawing kaliwa, Balintawak Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon para sa mga patungong norte. Same scenario din ho dun sa mga approaching ng Metro Manila. Wala hong masyadong pila dyan sa area ng Balintawak. Samantala dito ho sa NLEX Arbor Link Interchange, as you can see, fast moving din ho yung mga sasakyan at maluwag din ho ang sitwasyon ng kakalsadahan dyan. Meanwhile, dito naman ho mga kabalan sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya north and southbound, baluwag ho ang sitwasyon. Pero doon sa may service road, nito hong area ng may Kawayan, may pagtukod na ng mga sasakyan dyan. Dito naman ho sa gawing ibaba mga kabalen, sa area ho ng Lias, Marilao, both north and southbound, maluwag na maluwag ho sa mga oras na ito. At dyan din sa may Bocaue Toll Plaza, ayan pwede hong mag-basketball, ika nga. Wala hong gaanong sasakyan right now, 10:18 in the morning. At dyan din sa may San Fernando Interchange, yes po mga kabalen, itong pinakakanan, rightmost sa ibaba. Wala hong masyadong pila ng mga sasakyan. Bagamat may bahagyang volume than the usual. Ika nga, but still and all, fast-moving pa din ho ang sitwasyon ng trapiko dyan sa area na yan. Kabalen, sa oras na ito, silipin naman ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather forecast mula ho sa ating mga kaibigan, mula sa DOST Pag-asa. Eto mga kabalen, ang ika nga ay, ano nga ba ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw? Narito po ang ulat ni Rhea Torres ng DOST Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, ikapitong araw ng Abril 2025.
Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa, dulot po ng epekto nitong Intertropical Convergence Zone na sa kasalukuyan ay nakakaapekto sa katimugang bahagi or southern portions ng Mindanao. Samantalang sa nalalamig bahagi or for the rest of the country naman po patuloy ang pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. So asahan po natin ang mainit na panahon, mararanasan po yan ngayong araw sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan po dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone, asahan po natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao, pati na rin po dito sa Palawan. And for the rest of the country naman po magpapatuloy ang mainit na panahon. Inaasahan po natin na tatagal po ang ganitong lagay ng panahon hanggang sa darating na weekend. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, asahan po natin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. At kung may mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga thunderstorms, so mga panandalian at bigla ang buhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito sa Luzon. Para sa Lawag ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. 34 degrees Celsius maximum temperatures naman na mararanasan ngayong araw dito sa Tuguegarao. Sa Baguio naman ay naglalaro mula 17 hanggang 24 degrees Celsius. 33 degrees Celsius maximum temperatures inaasahan natin ngayong araw dito sa Metro Manila. 24 to 31 sa Tagaytay at 26 to 32 degrees Celsius naman para sa Legazpi City. At para naman sa magiging lagay ng panahon for the rest of the country dahil po sa epekto ng Intertropical Convergence Zone or yung axis nitong Intertropical Convergence Zone, ito po sa may western portions ng Mindanao, pati na rin po sa Palawan, asahan natin ang maulan na panahon. So dyan po sa Palawan, Zamboanga Peninsula at sa Bangsamoro or sa BARMM, mararanasan po natin ang makulimlim na panahon at may mga kasama po yan na mga kalat-kalat, mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. For the rest of Visayas and Mindanao, asahan po natin magpapatuloy ang mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali. At kung may mga pagulan man, ay dulot din ito ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po for Palawan ngayong araw, dito po sa Kalayaan Islands ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius at 33 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw dito sa Puerto Princesa. For Visayas naman, for Iloilo, Cebu at sa Tacloban, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. And for Mindanao naman po, for Zamboanga, maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. And maximum temperatures naman po for Cagayan de Oro and Metro Davao, aabot ng 32 degrees Celsius. Kahapon na itala ang 39 hanggang 40 degrees Celsius na heat index dito po sa Metro Manila. At yung pinakamataas naman po ay naitala sa ilang lugar sa ating bansa na umabot ng 42 degrees Celsius. Diyan po sa Subic Bay, Olongapo City, sa Vera Catanduanes, Dumangas, Iloilo, sa Baybay, Leyte, gayon din sa Butuan City, Agusan del Norte. At sa ngayong araw, based po sa ating forecast, dito po sa Metro Manila, maaring maranasan ang 39 degrees Celsius na heat index. At yung pinakamataas naman ay posible pa rin maranasan sa Vera Catanduanes na abot ng 43 degrees Celsius. At sinusundan po yan ng Dagupan City, Pangasinan at Dumangas, Iloilo na maaring umabot ng 42 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong babala sa matataas na mga pag-anon or gale warning sa anumang dagat baybayin ng ating bansa. Kaya malaya pong mga kalayag ang ating mga kabayan ngayong araw. Sunrise po natin ay 5:48 AM, sunset naman ay 6:09 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisita lang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. At yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Kabalayan, yan ho, inyong nasaksihan, inyong napanood ito hong latest weather forecast ng DOST Pag-asa. Kaugnay ho ng magiging lagay ng ating panahon. Gayon pong araw na ho ng Lunes at sa mga darating pa. Paalala ho sa ating mga kababayan, lalo-lalo na ho yung mga nagtatrabaho sa kakalsadahan, yung mga na-expose sa mainit na panahon.
tiyakin ho nating maging hydrated mga kabalen. Uminom ho ng maraming tubig. Importante yan. Tubig ho ang iinumin, hindi soft drinks, hindi ho kape. O kaya hindi, huwag niyong guyahin si Kuyang Justin, kape yung pinang-hydrate. Tubig daw, sabi, nag-remind na ho yung doktor ko, sabi tubig, malakas ho kasi ako magkape. Kaya naman iwasan yung maraming kape. Lalo na kahit pasabihin mong iced coffee yan o may yelo yan, kabalen, tubig ho ang kailangang inumin. Paalala ho yan. Opo, from experience na rin, dahil nagpaalala yung aking doktor na tubig daw ang inumin. At wag kung ano-anong liquid para maging hydrated ngayong todo init ang panahon. Nanonood sa ating programa, batiin ko lamang si Manong Roberto Balonggaya. Amen. Isang mapagpalayang umaga sa iyo, Manong Roberto. At maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Ayan yung mga kabalen nating may komento, may gustong ipa-shoutout. Mangyari lamang, mag-comment na kayo sa comment section. Kabalen, sa ating pagbabalik, ihahatid ko sa inyo yung detalye ng mga balitang kinalap ho ng ating news team. Ngayon pong weekend at syempre ngayong araw ng Lunes, ongoing ho ngayon yung press conference dyan ho sa may Heroes Hall sa siyudad ng San Fernando, kaugnay ho ng pagdiriwang ng Maleldo o yung mahal na araw 2025. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Mga kabalen, narito ho ang mga balita na kinalap po ng ating news team over the weekend at syempre patuloy hong kinakalap ngayon hong araw ng Lunes, April 7, 2025 ay isang linggo na lamang ho tayo sasalubong na ika nga sa Semana Santa para ho sa ating mga kababayang Kristiyano, lalong-lalo na yung mga Katoliko. Isa ho ito sa mga malalaking
selebrasyon o commemoration ng ating faith at syempre alam naman ho natin dito ho sa San Fernando, Pampanga, bukod ho dun sa mga bisita iglesia ay meron din ho tradisyon at kulturang kinagisnan yung marami sa ating mga kababayan. Nariyan na ho yung yung penitensya o yung pagpapapako kung tawagin at sa San Pedro Cotud diyan sa may barangay San Juan at Santa Lucia. Ken pong kabalenan din, dakal po papapako ken lalong-lalo na Cotud, sikat niya po yan. Kaya den magdarami, darakal na naman po, pati makanini, syempre, mumutalangan ken at syempre yung mga turista rin, dahil gusto rin nilang makita yung itong natatanging kultura nito hong ating mga kababayan. Bagamat yung simbahang Katolika, hindi ho ganun yung yung kanilang pagsuporta dito ho sa mga pagpapanatang ito, yung gaya na lamang ng pagpapapako at yung yung pagpepenitensya o itang pamagdarami, pamagsalibat-bat ang pampamalaspas sa harapin. Still and all, ito po yung nakagawian ng mas marami sa ating mga kababayan at meron ho silang personal na paniniwala. Karamihan dun sa mga namamanata, syempre yung pangkalusugan, yung kanila hong idinadasal. Ayan. Sumabaybay lamang ho kayo dito sa CLTV 36 dahil ihahatid ho namin sa inyo yung latest din, kaugnay ho nitong mga pagdiriwang, paggunita natin ng Semana Santa dito ho sa lalawigan, Kapampangan at syempre yung mga travel advisories para sa mga babiyahe mahalagang maging malinaw ho yan para sa inyo. Sa oras ito, silipin na ho natin yung mga malaking balita sa CLTV 36 News. At una ho sa listahan, Bong Pineda patuloy ho ang pag-antabay sa mga sinusuportahan niyang kandidato sa lokal na halalan. Kabalen, dumalo po ang negosyanteng si Bong Pineda sa kampanya ng kanyang sinusuportahang kandidato sa Mabalacat City nito pong linggo, April 6. Sakay ho ng chopper, dumating ang asawa ni Vice Governor Lilia Nanay Baby Pineda at ama ni Governor Dennis Delta Pineda sa Jose Feliciano College Covered Court kung saan ginanap ho yung pulong ng Team Geld at June. At maaalalang araw ho ng Sabado, April 5, nagpunta rin ho si Pineda sa opening salvo ng Team Tapang Lusong sa bayan ho ng Porac. Ayon ho kay Ginoong Pineda, humaharap siya para antabayanan ang mga kandidato na anyay maghahatid ng pagbabago at magpapatupad umano ng magagandang programa. Sa naging pagpupulong naman ho sa Mabalacat City, ibinahagi ho nila mayoral at vice mayoral candidates Jel Aquino at June Castro yung kanilahong mga plataforma, kabilang na ho rito yung pagpapatayo ng mga ospital, scholarship para sa mga kabataan, tulong ho sa mga senior citizen at yung libreng wifi sa mga open spaces. Ayan, at yung pagkakaroon ng bagong public cemetery. Yan ho yung ilan sa kanilang mga programa at napakaganda nitong kuha ni Kuyang Jody, 360. Yan ho yung ulat ni Jody Mercado, mga kabalen. Narito ho yung ilang mga larawan na kuha dyan sa pagpupulong ng Team Geld at June sa Mabalacat City. Ito naman ho mga kabalen, magandang balita naman, balitang sports muna tayo. Yes mga kabalen, tinanghal hong back-to-back champion sa SBP Pambansang Tatluhan 2025. Ito hong basketball team ng Mariveles Bataan. At ito ho'y tinutukan at inihatid sa iyo ng CLTV 36 News nito pong weekend. Ay, ang saya-saya kasi
Siyempre isipin ninyo yung mga local players. Naalala ko nung kung hindi nyo naitatanong si Kuyang Justin nung siya ay high school, nag-try out siya ng basketball. Pero dahil medyo malakas kumain si Kuya Justin, hindi ho kayang gumawa ng rounds at saka yung mga drills, ika nga kung tawagin. So tayo ho yan naging substitute na lamang panghabang buhay. Pero ito ho, yung hiya, syempre natutuwa tayo at panoorin yung mga batang manlalaro sa ganitong platform na napapanood nationwide. Dati-rati, puro taga Maynila lamang yung mga napapanood natin sa basketball. Ito ho, hatid ng CLTV 36. Siyempre, shoutout din sa ating kaibigan, Sir Hill Cortez. Idolo natin yan sa larangan ng basketball. At sa mga kaibigan natin sa SBP, sa mahang basketball ng Pilipinas. Congratulations din ho dun sa mga lahat ng lumahok. Pero ito ho, mga kabalen, gaya ho ng aking binabanggit, Ito ho nga, kupunan mula sa Mariveles, Bataan ang naging matagumpay. At tinalo ho itong Don Bosco Technological Institute o DBTI ng Tarlac City sa score na 16-13. Dikit na dikit mga kabalen sa championship game. Ito ho, ibig sabihin, 2 taon na back-to-back na champion na itong team ng Mariveles Bataan. At sila ho ang kakatawan sa Central Luzon sa National Finals ng Samahang Basketball ng Pilipinas, pambansang tatluhan. Gaganapin ho yan sa May 1 to 3 sa Maynila. Yan. Pagbati ho sa mga manlalaro dyan ng Bataan sa Mariveles. Congratulations for winning the championship. At talaga namang ang ganda ng laban. Ma-action yung laban. Nanonood ako kahapon. And even dun sa girls division, yung Bulacan Jill, ang ganda rin po ng linaro. Isa hong patunay na tayo talagang mga Pinoy, pagdating sa basketball. Samantala, ito, ibang balita na kabalen. Ito, tumungo naman tayo sa ibahong mga balita. Itong latest drug raid na nagresulta ho sa pagkakasamsam nito hong mahigit 6 million pesos na halaga po ng hinihinalang shabu. Ito po ang detalye ng balitang yan mga kabalen. At inaresto ho ng mga pulis ang isang high-value individual at nakumpiska ho mula sa kanya ang tinatayang 6.8 million na halaga ng hinihinalang shabu. Naganap ho mga kabalen ito hong operasyon sa Barangay Mapalad, Arayat, Pampanga nito hong Sabado, April 5. Ang suspect po isang 48 years old na lalaking magsasaka at residente ho ng nasabing barangay. Ayon ho sa ulat ng PNP, naaresto siya matapos magbenta ng suspected illegal drugs sa isang undercover operative at nakuha po mula sa kanya itong halos 1 kilo, napakadaming hinihinalang shabu na meron hong street value na hindi ho bababa sa 6.8 million pesos at kasama rin sa mga na-recover itong 5,000 pisong marked money. Ang natura pong operasyon ay ikinasaho ng Arayat Municipal Police Station katuwang ang Provincial Intelligence Unit ng Pampanga PPO. Dagdag pa ho ng PNP, dinala na ang suspect at mga nakumpiskang ebidensya sa Arayat Municipal Police Station para ho sa kaukulang pagproseso. Ayan, ang hirap ng kaukulang pagproseso at pagsasabaho ng kaso kaugnay sa paglabag ng Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ito mga kabalen, sa iba naman hong mga balita. Nagsimula na ho yung naganap ho yung opening salvo ng Team Tapang Lusong sa Barangay Manimaog, Porac, Pampanga nitong Sabado, April 5 din. At mga kabalen, batay ho sa estimate ni mayoral candidate Mike Tapang ay aabot raw sa 20,000 na Poraqueño mula ho sa lahat ng barangay ng bayan ang nakiisa sa nasabing kaganapan. Dumaluhos sa nasabing pulong ito ho nga 19 na barangay captains na sumusuporta sa partido. Kasama naman ho ni Tapang sa kanyang slate si Vice Mayoral Candidate Vince Lusong, yung kanilahong mga slate pambato sa konseho na sina Attorney Tet Buan, Bong Buan, Rito David, Dexter David, Papa Dudes David, Max Bongke, Maynard Lapid at Alfer Naku. Yan ho mga kabalen. Narito po ang ilang mga larawan na kuha ni Joey Mercado. Ulat ho ito ni Johnny Mercado mula ho dyan sa Porac, Pampanga nitong Sabado. Ito, dumako naman ho tayo sa iba pang balitang sports pa rin mga kabalen. Nagtagumpay ho itong pambato ng lalawigan ng Bulacan dyan ho sa Girls Edition ng SBP Region 3 Pambansang Tatluhan. Kabalen, champion ang Bulacan na JIL, Jesus is Lord, sa Samahang Basketball ng Pilipinas SBP Region 3, Pambansang Tatluhan Girls Edition. Ginanap po yan itong Sabado, April 5 sa Mini Convention Center sa Bacolor, Pampanga. Kabilang din ho sa mga nagtagumpay na kapunan matapos po ang serye ng matitinding laban. Ito ho nga Nueva Ecija, Cuyapo na tinanghal na first runner-up. Second runner-up naman po yung pambato ng Bulacan Nuestra Señora del Carmen Institute. Habang third runner-up, ito pong Nueva Ecija, Palayan City. Dahil po sa tagumpay na yan, yes mga kabalen, ang Bulacan JIL ho ang magiging kinatawan ng Central Luzon sa National Finals ng Pambansang Tatluhan na gaganapin ho sa darating na May 1, 2, and 3. Yan, congratulations ha! Balita pa rin ho sa bayan ng Porac, Pampanga. Ito ho, talagang nakatutok ang CLTV 36 News at ang maraming media dyan ho sa mga kaganapan sa bayan ng Porac, Pampanga. In a span of
how many hours lamang parang 3 mayor yung ina-address nating mayor ano. At marami hong mga development tuloy-tuloy ho ang ating paghahatid ng impormasyon kagaya ho nitong aking babanggitin mga kabalen. Formal na hong nanumpa si Vice Mayor Budoy Tamayo bilang acting mayor ho ng Porac, Pampanga nito pong Sabado, April 5. Ginawa ho yung oath-taking ceremony. Yes, mga kabalen, dyan ho sa bagong gusali ng munisipyo sa pangunguna ho ni Liga ng mga Barangay President Joel Capil. Nakiisa ho sa naturang seremonya ang ilang konsehal na nakabalik na sa kanilang tungkulin matapos hong ma-dismiss ang kanilang kinahaharap na kaso o reklamo sa Office of the Ombudsman. Nagtungo rin ho ang mga taga-suporta ng bagong Porac upang saksihan ang panunumpa sa nasabing bagong munisipyo. Yan ho mga kabalen ang ilan sa mga larawang kuha ni Kuyang Jody Mercado dyan ho sa Porac, Pampanga sa oath-taking ni now Mayor, Acting Mayor Budoy Tamayo. Kabalen, kaugnay ho ng itang yan. Ito, bigyang daan natin itong pahayag ho ni yes, ito pong pahayag ni Mayor Jing Capil dyan ho sa Porac, Pampanga. Kaugnay ho ng naging desisyon ng Office of the Ombudsman. Babasahin ko. Ngayong ika-4 ng Abril, pasado alas 2 ng hapon, akin pong personal na natanggap ang desisyon ng Ombudsman. Bagamat labis ko po itong ikinalulungkot, lalo ng aking asawa at mga anak, buo po ang aking loob na ito ay harapin natin. Naniniwala po ako sa tunay na hustisya. May mga remedyo po tayo sa batas at nakahanda po tayong lumaban para sa tama at hustisya. Para ho sa mga Poraceñong walang sawang nagmamahal, sumuporta at nagtatanggol sa akin at sa buong team Bayong Porac, huwag ho kayong mag-alala, tuloy po ang ating kandidatura. Higit kailanman sa eleksyong ito, kailangan namin ang inyong buong suporta. Samantala, buo po ang aking tiwala kay Vice Mayor Budoy at ang ating mga kapanalig sa konseho na sa kanilahong pagbabalik ay gagampanan nila ng buong katapatan ang kanilang tungkulin at itatama ang mga maling nagawa. Lalaban po tayo. Tuloy ang inyong Mayor Jing Capil sa eleksyon. Tuloy ang 10-0. Yan ho ang naging pahayag ni Mayor Jing Capil nito pong araw ng Biyernes. Yes, mga kabalen, matapos pong ilabas ng Office of the Ombudsman, ito hong desisyon sa kanya hong kinahaharap na kaso. Papakita ko lang ho mga kabalen. Opo, nito ho kasing araw ng Biyernes mga kabalen, ito yung binabanggit ni Mayor Capil na natanggap niyang desisyon ng Ombudsman. Siya na ho mismo nang kumpirma. The Office of the Ombudsman has ordered the dismissal from service of suspended Porac Mayor Jaime Capil. Dahil ho yan sa napatunayan umanong guilty siya of gross neglect of duty in connection with issues involving
ito pong POGO o yung Philippine Offshore Gaming Operations sa kanila hong bayan. Kung matatandaan ho ninyo, naging kontrobersiya talaga yan. Nito hong mga nakaraang taon, dahil na rin dyan sa patuloy na yung pagkakatuklas ho ng Mega Pogo Hub dyan ho sa Barangay Santa Cruz sa bayan ng Porac, Pampanga. At meanwhile, mga kabalen, kaugnay din ho nito, pinatawan din ho ng Ombudsman ng perpetual disqualification from holding public office. Ito ho si Mayor Kapil. Pero gaya nga ho ng aking binanggit kanina doon sa pahayag ng alkalde, tuloy ho umano ang kanyang kandidatura dahil sila ho ay magsisik o hahanap ng legal remedies kaugnay ho nito at buo daw ang loob ng sinibak sa pwestong alkalde. Yes, mga kabalen, na harapin ito pong mga kaso at gaya nga ho ng aking nabasa kanina doon sa kanyang statement, ngayon daw eleksyon talagang mas kailangan nila ang mga sumusuporta at yung pagmamahal ng mga Porakenyong nagtitiwala sa kanilang mga plataforma at programa. Samantala, kabalen, ito hong dokumentong aming nakita ay at itong balitang ito ay siyempre sa ngalan ho ng responsableng pamamahayag ay tinanong ho natin kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque kung ano nga ba itong magiging bearing o paano i-interpret ito. Ayon ho kay Attorney Duque kung talagang totoo nga itong mga dokumento na aming ipinadala sa kanya, na ito rin naman kinumpirma ni Mayor Kapil yung natanggap niyang dokumento. Ayon ho kay Attorney Duque, the Ombudsman's decision in administrative cases is immediately executory, though not yet final. Ayun ho mga kabalen, immediately executory. Ibig sabihin, kaagad hong ipapatupad bagamat hindi pa pinal. Furthermore, a disqualification case may be filed against the candidate which could pave the way for substitution. So yan ho mga kabalen, yung ilan sa mga pwedeng maging senaryo. Ayon na rin mismo kay COMELEC Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque dito ho sa Central Luzon yan. Samantala ito, silipin naman natin ang ilang mga balita mga kabalen. Dito ho sa Clark, sinimulan na ho ng Clark Development Corporation ito pong Biyernes, April 3, ang pagdiriwang ho ng National Food Month. Ay pagkasaya-saya hong coverage ito, Kuyang Jody Hindi mo ako sinama Dapat sasama ako Opo, napakasaya ho nito mga kabalen. Talagang matatakam tayo. Papakita ko sa inyo Ito ho mga kabalen, malapista ho yung naging eksena sa pamanaking dulang na isinagawa ho dyan sa harap ng Chapel of the Holy Child sa Nayon sa Clark. At mga kabalen, pinangunahan po ni CDC President and CEO Agnes V.S.T. Devanadera, CDC Chairman Ed Pamintuan at iba pang opisyales dito pong State-run Corporation kasama siyempre Director Attorney Nicolette Henson. Kumusta? Hi, shoutout kay Nicolette Henson at kinatawan ho ng mga LGUs at locators ng nasabing aktibidad. Siyempre mga kabalen, yung bida sa okasyon na yan? Wala nang iba, kundi ho yung masasarap na pagkain Kapampangan
Gaya ho nitong Finood Trip. Ito hong ating mga CDC officers, talaga naman hong ikaw ay mapapawaw, ika nga, ayan, beef caldereta. Ay, nako, kinilaw na salmon, kilayin kapampangan, aleube at uraro. Ay, Diyos ko. Mga karanop, yan si Kuya Jody talaga, hindi ako sinama. Next time, Kuya Jody, sama mo ako, ha. Yan ho, mga kabalin, talagang exciting, Gaya ho ng ating binabanggit, kabilang ho dun sa mga ibinida dyan, yung mga pagkain o mga pinagmamalaking pagkain ng mga iba't ibang LGU na nasa loob ho ng o sakop yung Freeport, Gaya na lamang ho nitong syempre Kapampangan specialty, yung tibok-tibok, uraro, tamalis, okoy, putong babi at syempre sisig, Pinamagatan din ho celebrating life, sharing blessings of a grateful community. Ito pong programa. At syempre ho ay pinagdiwang din kasabay din ho ng kaarawan niyan ni CDC President Agnes VST de Banadera. Yan, happy birthday po kay kay Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes VST de Banadera. At syempre congratulations ho sa pagtanggap ng Woman of the Year Award mula ho sa Punto, Central Luzon. Ayan. Kabalen, ako'y sinesenyasan na ni Kuyang Jake. Sabi niya, 10:57, out na daw tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito ho sa CLTV 36 News Stream at sa mga nakibalita at nakipagkwentuhan sa akin. Bagamat wala tayong live streaming doon sa ating main Facebook channel, marami pa rin hong nakatutok dito sa ating programa. Mga kabalen, at samahan ho mamayang alas 6 ng gabi si JM De Jesus para ho sa mga detalye ng balita sa CLTV 36 News at tabayanan din ang programang Ang Paglalahad 2025 sa RW 95.1 FM at kung saan at ika nga makakabalen ay makakapainayam ho nila ang ilan sa mga kumakandidato rin ngayong halalan para ho mas mapag-usapan kung ano nga ba yung mga inihahandang plataforma. Ayan. Muli, maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream sa ngalan po ng buong CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.